Hi guys! My name is Camille and welcome to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng makeup tutorial. Actually hindi, kilay tutorial pala. So, may ginamit ako tatlong products, which is pencil, powder, and then brow set. Yan. Actually, napakadali lang and yun yung talagang ginagawa ko everyday. And kung aalis ako, ganun ako magkilay. So, if you wanna know how to do my kilay, like this, just keep on watching. Sorry, it's powder from Anastasia. And another one is a pencil. So, pencil muna tayo dito. Line your kilay first. And syempre, dapat malinis yung kilay nyo. Sa akin, ang pinapatread ko to sa labor. So, kaya maayos yan. Mga 2 weeks na siguro yan. Pag ayoko magpa-labor, nag-shave para maiwasan yung overplucking. So, dito muna tayo sa left. Gagamit tayo ng pencil. So, what I do is ilaline ko muna yung ilalim. Yan. Para may basis tayo kung hanggang saan. Tapos, yung upper part. Tapos, i-fill in ko na yung brows. Yan. So, pag ganyan, i-ano ko na, i-blend ko na pataas. Yan. Diba? So, pag may nakikita pa akong spars, so, nag-ano ako, nilalagyan ko pa siya. So, since light to, parang may pagka-gray brown to. Hindi ka mahirapan na mag-layer or hindi mo mapapakapal yung kilay mo. Kasi it's, light. Tsaka, kasi pag dark yung gagamitin mo, pang kilay or yung pencil, may tendency nakakapal pag napasobra yung lagay mo. So, mas okay na gumamit ng may pagka-grayish brown. That's I can recommend. Yan. Actually, okay na yan sa akin. Since gumamit tayo ng pencil at it's a cream base, pinapatungan ko siya ng powder. Itong dark, pwede ko siyang ilagay dito sa tail. From the middle to the tail. Tapos yung lighter dito sa gitna. Dito. Yan. Base ba tawag dyan? Achieve natin yung ombre. Ayan. Spread ko na lang. Diba? Ang laking difference. Walang kilay. May kilay. Walang kilay, may kilay. The reason why I set this with powder kasi yung kilay ko may tendency na mahulas kasi oily skin ako. So, damay pati yung kilay ko. Kaya, ang ginagawa ko, siniset ko talaga siya ng powder. Or, kung wala kayong powder, kahit eyeshadow na may brown, yung mga neutral eyeshadows, you can use it naman. Wala namang restrictions or rules sa makeup. You can put concealer para medyo define yung yung arch niya. Pero ako, okay na ako sa ganyan. Usually, ginagawa ko yun pag, tinatamad ako mag-shave or maglinis ng kilay. Ang ginagawa ko, yung concealer, yun yung pang takip sa mga buhok. And then, nagiging crisp or nagiging mas define yung kilay ko. Gawin ko lang yung kabila. Ayan.
So, yan. Fuller na yung brows. So, you can also put highlighter sa gitna. I mean, dito sa may brow bone. Para merong natatamaan na ano. Pailaw dyan. So, yan, diba? Kung pag may okasyon, ganyan ako pero actually, ganito talaga magkilay. Hindi naman ganun kapalan, diba? Pagkikili ka na lang din, diba? Gandahan mo na. Char. Pero yan, as time goes by, practice lang ng practice, kilay lang ng kilay para ma-achieve mo yung ma-perfect ng kilay mo. Ayan. Oh, by the way, you can also set your kilay or yung imimik mo yung kulay ng buhok mo using a brow cara or brow mascara. And when I use it, pataas para mas fuller yung brows. So, ito na po ang ating finished product. Charot. Yan. Ayan na po yung kilay ko. Achieve mo na yan, besh. So, I hope you like my video and may natutunan po kayo. And don't forget to like and subscribe. And then, don't forget to click the notification bell para ma-update po kayo sa next na video ko. Okay? Thank you. Bye!